Naayos ko pa. Hello, good morning. Mega mega long shout out. Nag-aayos pa ako ng ads ko. Wait lang. Hi, hello, good morning. Mega mega love shout out sa Manila in my house. Good morning, good morning, good morning. Nag-feedback siya. Ayan, connect tayo guys. Galaw, galaw, galaw. Back to live muna tayo guys. Wala pa tayong may upload. So, mag-live muna tayo ha. Para sa aking WH. Para hindi tayo ma-monetize ba? Para hindi tayo ma-demonetize. Yarn, ganun. Hi, darling ko ng chat. Ayan. Hi guys, galaw-galaw-galaw. Mag-pop up ka na dyan para may kausap ako. Hi, sa one... Ingat talaga yan. Sabi nila, walang
araw ay darating ang iyong pag-ibig at nandarating ang iyong pag-alangin ay ipagpahirap. Sa iyong mamatay. Hi, ang ingay. Nag-adyo lang tayo. Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, diba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit nagaano ka pa ka-stress ngayon, wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman,
Meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag wala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do. If you love me, I love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo, nasa iyo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa iyo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein ng ngiti kesa sasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman. Kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Wag na wag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Wag na wag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake. Restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaudin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot
Bawat ang pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yon. Pero hindi nila alam, dahil sa mga pagsubok na yon, pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman, patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mapa-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka kaysa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangang sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God. Dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Boss, gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan, nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa mga pagkakataon na isusuko mo na. Itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Parang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganong kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo.
Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, di ba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod na pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mo tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit nagaano ka pa ka-stress ngayon, wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag wala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do.
do. If you love me, I'll love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on, with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo, nasa iyo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa iyo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga naman pikein ng ngiti kesa sasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman. Kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Wag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Wag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake. Restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin na manghila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaudin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yon. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yon, pagod na pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman, patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka
kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ang buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Tapos gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay para ding alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo. Darating sa lahat yung panahon na tinatawag nating toxic. Yung tipong ang daming problema, yung tipong ang dami mong kailangan gawin, ang dami mong kailangan ayusin. Kapag nangyari yon, huwag sana nating kalimutan na pwede naman magpahinga. Hindi lahat ng nasira, ikaw yung dapat na mag-aayos. Hindi lahat ng kakilala mong nalulungkot, ikaw yung dapat na magpasaya. May kanya-kanya tayong responsibilidad. Kasama dyan yung pag-aalaga sa sarili. Mga cellphone nga kailangan mag-charge, diba? Tayo pa kaya. Kung masyadong toxic ang buhay, mag-time out ka muna. Kapag nakabuelo ka na, maaayos mo din yan. Tandaan mo, lahat ng pagsubok, may dahilan. Lahat ng paghihirap, may katapusan. At lahat ng problema, may solusyon. At lahat ng pagbagsak, may pagbangon. Wala tayong hindi kayang lampasan at mapagtagumpayan kapag sigad ang ating sandalan. Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang, life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na nagbibigay sa'yo sakit, lungkot at magbibigay sa'yo ng regret. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman ang sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit gaano ka ka-stress ngayon, wag kang susuko sa mga pangarap mo ngayon. Kailangan mong tandaan palagi na magtiwala ka sa progress na mangyayari
nangyayari sa buhay mo. Kahit na minsan, alam ko sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin naman talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalampasan na malalaking problema noon. Ngayon ka pa ba susuko? Patuloy ka lang na lumaban. Kung sa pakiramdam mo ngayon nahuhuli ka na sa iba, siguro dahil nakikita mo yung mga dating kakilala mo o yung mga kaibigan mo, pakonti-konti may na-achieve na sila. Palagi mong Palagi mong tatandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang timeline sa buhay. Hindi ka nahuhuli at hindi ka rin naman nauuna. Kung nasaan ka man ngayon sa buhay mo, yan ang lesson at experience na dapat na pagdaanan mo. Lahat tayo ay may sariling kwento sa buhay na makaka-inspire ng ibang tao. Ang mahalaga, sariling kwento mo yan. Kaya make sure na sulitin mo ang bawat moment mo sa buhay. Pansin nyo ba? God is always provide. Yung tipong akala mo wala na, pero biglang magkakaroon. Yung akala mo na parang wala ng pag-asa, pero biglang may opportunity. It's because His plan are better than our plans. Gusto niya yung mas mainam kaysa sa mga gusto natin. Kaya, magtiwala ka lang. Nai-stress o pagod ka na ba? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kahit na gaano ka pa ka-stress ngayon, wag kang susuko sa mga pangarap mo. Kailangan mong tandaan na magtiwala ka sa progress na nangyayari sa buhay mo. Kahit na alam ko na minsan ay sobrang hirap at sobrang nakakapagod na rin talaga. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Ang dami mo nang nalagpasan na malalaking problema. Ngayon ka pa ba susuko? Darating ang panahon na magiging kwento na lang tayo dito sa mundo. Kaya habang nabubuhay ka pa, piliin mong maging masaya. Iwanan ang mga problemang toxic na nagpapasakit sa'yo. Kaya gandahan mo ang istorya ng buhay mo. Dahil dito sa mundo, bisita lang tayong lahat. Aalis din tayo pagdating ng araw. Kaya naman, gumawa ka ng maraming kabutihan at ng magandang alaala. Para naman, meron kang baon sa iyong paglisan. Pansin mo ba kapag marami tayong pera, hindi na natin napapansin yung bariya. Tapos kapag wala na, doon naman tayo hanap ng hanap. Minsan sa buhay natin, feeling natin na sa atin na ang lahat. Yung mga maliliit na bagay na hindi tayo napapansin. Pahalagahan mo yung mga bagay na yon. Kasi katulad ng bariya, maliit man sa iyong paningin, may halaga pa rin. Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay ay parang libro. Na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung makakagawa tayo ng problema, syempre pati yung solution, kayang-kaya. Tayo yung mamimili na kung ano ang gusto nating istorya. Sa atin din, kung gusto natin na ang ending malungkot o masaya. Alam mo, minsan, kailangan mo lang magpanggap na kaya mo. Malakas ka hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo na namamalayan na hindi ka na pala nagpapanggap. Sabi nga nila, fake it till you make it. Yes, kaya yan. Laban lang. Hay nako, masyado na ako matanda para ma-stress pa sa mga taong gusto ako or ayaw sa akin. I have a more important something to do. If you love me, I love you too. If you support me, I support you. If you hate me, I don't care. Ganun lang yun. Life goes on with or without you. Simple as that. Kung hindi ka masaya sa buhay mo ngayon at sobrang pack up ng mga nangyayari, well, dalawa lang ang pwede mong gawin dyan. Either na baguhin mo ang buhay mo or mag-play the victim ka na lang for life. Tandaan mo na sa'yo ang power. Kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo, patuloy ka na lang bang magko-complain at sisisihin ang ibang tao sa mga nangyayari sa'yo or mag-take responsibility ka sa sarili mo. Mga action to create the life you have now. The choice is yours. Tandaan mo lang ito, habang nabubuhay tayo, meron tayong kakayahan na baguhin ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang galing talaga ni Lord, no? Marami tayong gusto, pero hindi natin nakukuha. Marami tayong plano, pero hindi natin nagagawa. Tapos biglang may magandang bagay na darating. Alam mo kung bakit? Kasi His plan is better than ours. Marami sa atin na nagpapanggap na masaya at malakas sa kabila ng mga pinagdadaanan. At kung sino pa yung may pinakamagandang ngiti, yun pa yung may pinakamalaking problema. Alam mo kung bakit? Mas madali nga
naman pikein ng ngiti kesa sasabihin mo na yung totoo mong nararamdaman kasi natatakot ka na baka hindi ka nila maintindihan. Isa sa pinakamagandang bagay ang pwede mong gawin sa ngayon is to stop choosing people na hindi niya nakikita yung value mo. Wag mong sasayangin ang energy mo sa mga taong hindi ka na-appreciate at tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, do not try to please other people para lang magustuhan ka nila. Kasi believe me, hindi yan magiging sustainable. Wag mong i-stressin yung sarili mo sa toxicity ng ibang tao. Kasi naman, hindi lahat kailangan patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipaglaban. I-conserve mo yung energy mo sa mga bagay na mahalaga. Protektahan mo yung peace of mind mo na matagal mong iningatan. Delete negative people and forget your past. Accept your mistake. Restart your life. Hi, this is reminder for you. Never forget to appreciate yourself. I know that sometimes things go heavy and seems like survival is no longer option. But please be very gentle with yourself. You're still healing, still learning. You have done such a great job. So don't pressure yourself. You are good. You are enough. And I'm proud of you. It's time to fully appreciate yourself and be proud of yourself at this time. Actually, hindi naman nakakatakot magsimula ulit. Nakakapagod magsimula ulit. But this time, you know what? I'm not starting from scratch. I'm starting from experience. Magagamit ko ang lahat ng mga napagdaanan ko. May it be masakit or maganda, di ba? To start a new life and new chapter of my life. But right now, I know that I know better. And I think that is beautiful. Sobrang brave nun kung kaya mong magsimula ulit kahit na alam mong nakakapagod. Kesa naman sayangin mo yung oras mo sa taong alam mong hindi na pwede. Kesa ihanap mo na lang yun sa mga bagay na pwedeng magpapasaya sa'yo. Lahat naman tayo gustong gumanda at umasenso ang buhay. Iwasan natin namang hila pababa para lang umangat. Laging tandaan, masarap mamuhay na walang inaapakang ibang tao. Respeto sa kapwa ang lagi mong babaudin. Tiyak na mas aasenso ka pa patungo sa iyong nais na marating. Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka naman mananalo kung hindi ka naman tataya, di ba? Pero alam mo ba yung pinagkaibahan ng dalawa? Sa sugal, kapag natatalo ka na, pwede ka nang huminto or umayaw. Pero sa pag-abot ng pangarap, kapag huminto ka, dun ka palang matatalo. Yung hindi nila alam na stress ka na, nahihiya ka lang mag-open sa kanila. Kasi baka sabihin lang nila na ang babaw-babaw lang ng dahilan para problemahin mo yon. Pero hindi nila alam dahil sa mga pagsubok na yon, pagod ka na. Pero hindi ka susuko dahil meron kang mga pangarap. Naging mabuti ka man sa kanila, huwag kang mag-expect na ganun din sila sa'yo. Hindi lahat ng taong tinulungan mo at pinagsilbihan kagaya rin ng puso mo. Lagi mo pa rin pangarapin na may marating sa buhay. Ano man ang mga pagsubok at problema ang dumating, mabagal man ang pag-abante, okay lang yan. Ang importante, dumidiskarte. Tandaan mo, ang buhay ay hindi palaging malungkot or malumbay. Kaya naman, patuloy ka lang lumaban at maging matatag. Dahil darating din ang araw, lahat ng plano mo sa buhay ay magtatagumpay. Darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapapagod. Kung dumating man yon, matuto kang magpahinga at hindi ang pagsuko. Siya nga pala, huwag kang mape-pressure dahil hindi naman contest ang buhay. Hindi naman required na mas magaling ka kesa sa kanila. At hindi mo kailangan higitan ng iba. Hindi mo rin sila kailangan sapawan. Mag-focus ka lang sa buhay mo dahil hindi mo naman kalaban lahat ng tao. Ang kalaban mo ay ang sarili mo. Kaya dapat mas higitan mo ang mga nagawa mo noon. Higit kang mag-i-improve kung gagawin mo yan. Kaya dapat kalma ka lang. Relax lang. Ganun. Kahit gaano man kahirap at kabigat ng buhay, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Magtiwala at magpatuloy ka lang na manalig kay God dahil kahit kailan, hindi ka niya pababayaan. Sa buhay, lahat ng bagay mayroong dahilan kung bakit patuloy pa rin tayong bumabangon. Kahit sabihin pa natin na, oo, mahirap nga ang buhay. Pero kahit ganun, kakayanin pa rin natin. Basta huwag ka lang magreklamo. Magpatuloy ka lang. Ituloy mo lang nang hindi mo namamalayan. Nalagpasan mo na pala. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang. Boss, gawin mo ulit. Harapin mo ulit ng mag-isa. Sa natutunan ko, hindi sa lahat ng oras nandiyan sila para sa kailangan mo yun matutunan kung paano harapin yun ng mag-isa. O ano, mahirap ba? Huwag ka sanang bumitaw sa mga pangarap mo. Alam ko, minsan, nakakawalang gana. Lalo na yung wala kang nakikitang resulta. At isa pa yung mga salitang hindi magaganda
maganda na galing sa iba. Sa mga pagkakataon na isusuko mo na, itigil at hahayaan mo na lang mawala. Balikan mo lang ang mga dati mong rason. Bakit ka nga ba nangangarap? Para sa pamilya, para makaahon. Yan ang gamitin mong motivation para bumangon ka sa buhay. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Patuloy kang lumaban dahil meron kang pangarap. Tandaan nyo ito, there is life after our problem. Remember that there is joy after your trials. Tandaan natin ang buhay parang gulong. Kung minsan ikaw ang nasa itaas at kung minsan naman ikaw ay nasa ibaba. Pag nandun ka sa itaas, pag nag-i-enjoy ka, magpasalamat ka. Pero pag bumaba naman ang iyong buhay, nahihirapan ka. Be humble and be trusting to God. Ang buhay ay parating alon sa dagat. And you have to expect that life sometimes is good and sometimes it is bad. But everything in life is a grace from God. Embrace it. Yakapin mo at pasalamatan mo ang lahat ng ito. Daanan mo. Huwag kang mananatili dyan. Pero kung gusto mong maging masaya, palagi mong tatandaan kapag may problema, kasunod niyan ay blessing from God. Ang hanapin ang madali. Ang hanapin mo kung ano yung tamang proseso na dapat mong pagdaanan para maging successful ka. Walang shortcut kasi hindi success ang lalapit sa'yo. If you wanted, you have to work for it. Tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng dedication. Samahan mo na rin ang pagsusumikap at pagtsatsaga. Hindi ganun kadali para maabot natin ang ating journey. Pero tandaan mo, lahat ng pagsusumikap mo at pagod, lahat ng ito, worth it sa dulo.